TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastos Gang TV! Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Kami ang Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Kami ang Bastos Gang, come on everybody, let's have some fun. Uy, love. Ganda ng araw, oh. Sarap tignan, no? Sakto sa mansari natin. Uy, love, nakikinig ka pa sa akin? Ba't ba ang kulit mo? Ikaw kasi. Di mo na-appreciate yung view. Na-appreciate? Adik ka ba? Ha? Nakatira tayo dito. Baka ba, squatter tayo. Alam mo, friend, first time ko dito. Ang sarap ng hangin, no? Oo nga, fresh air. Tahimik, puro huni lang ng ibon ang maririnig. Sinabi mo pa, ang sarap sa tenga. Uy, friend, tingnan mo, oh. Naghahabol ang mga ibon sa impapawid. Tapos, yung dagat, ang linaw. Uy, friend, okay ka lang ba? Nakikinig ka ba? Hindi ka ba nagagandahan sa paligid? Nagagandahan. Eh, bakit hindi ka nagre-react? Eh, nakalimutan mo ba? Bulag ako, di ba? Ay, Ay, Bes, dumating ka na pala. pasensya ka na. Traffic kasi. Ba't mo ba ako pinapunta? Ayos lang. Pinapunta kita kasi gusto mong makipag-banding sa'yo. Yun lang ba? Kaya mo ako pinapunta? Actually, gusto ko lang pagyabang to sa'yo. Ah, gets ko na. Kaya mo ako pinapunta para maging subject mo. Hindi ah. Ano ka, siniswerte? Eh, ba't mo nga ako pinapunta? Pinapunta kita para picturean mo ko. Ang ganda ng view, oh. Babe, salamat ha. Dinala mo ako dito. Oo naman, para mawala yung stress mo. Sabi mo pa. Tingnan mo naman oh, yung view. Paniguradong mawawala yung stress ko dito. So, nawala na yung stress mo? Oo. Handa ka na ba? Ha? Handa saan? Kasi, hihiwalayan na kita. Ayoko na sa'yo, nakakatawa ka. Ha? Bakit naman? Kasi, ako yung stress na stress. Stress na stress na ako sa'yo. Diyan ka nga! Halika bunso, dito tayo. Wow, ang ganda naman dito. Oo, perfect na view for my painting. So, magpipainting ka, ate? Oo, kaya nga kita sinama. Hala, ang sweet naman ni ate. So, ako ang magiging model mo at yan ang magiging background mo? Hindi. Bakit? Nagkakamali ka kasi kaya kita dinala dito para maging patungan ng draft ko. Tutal, flat ka naman. Tama na, babe. Okay na siguro yan. Ang KJ mo naman, minsan na nga lang to eh. Oo nga, pero kasi magagabi na. Mas maganda nga yun, di ba? Kasi timing sa paglubog ng araw. Ayoko na, gusto ko nang umuwi. Mamaya na kasi, babe. Tara na nga. Eh bakit ba gustong gusto mo nang umuwi? Eh maaga pa naman, no? Actually, okay lang naman talaga sa akin. Oh, okay naman pala sa'yo. Eh anong problema? Yung rate ko kasi, iba na paggabi. Kaya mo ba? Ah, babe, uwi na tayo. Wow, bes, ang ganda dito, no? Hindi kaya. Grabe ka naman. Ang ganda ng view, oh. Ang linaw-linaw ng dagat, tsaka ang ganda-ganda ng kalangitan. Ang pangit-pangit kaya. Grabe ka talaga. Wala ka talagang appreciation sa nature. Nature? Oo, maganda. Sabi mo pangit! Eh, hindi naman nature yung tinutukoy ko eh. Yun oh, ang pangit-pangit.
Dito na tayo. Surprise! Wow! Ang ganda naman dito. Oo naman, ikaw pa ba? Thank you, babe ah. Ang sweet mo talaga. Tsaka bakit mo naman ako dito dinala? Dinala kita dito kasi sa tuwing nakikita ko ang dagat, naaalala kita. Talaga? Kasi tulad ng dagat, malawak ang pag-iisip ko. Hindi! Eh ano? Kasi, balansa ka, tulad ng dagat. Bakla ka no, umamin ka na! Surprise, babe! Nandito na tayo. Oh, bakit? Nagustuhan mo ba yung view kaya ka naiiyak? Babe, umuwi na tayo. Ayoko dito. Ha? Bakit naman? Hindi mo ba nagustuhan? Ang ganda-ganda kaya ng araw. Ayoko dito. Please, umuwi na tayo. Bakit nga? May naaalala ka ba? Oo, meron. Eh, ano naman yun? Kasi 'di ba, dito tayo unang nagkakilala. Oh, tapos? Dito din kasi kita nakilala nung may araw ka pa. Ang ganda dito, no? Oo nga eh. Sweet mo talaga, dito pa talaga ako dinala. Oo, para wala tayong kaagaw sa pwesto. Mga hayop kayo? Dito pa talaga kayo naglalandian? Babe, kilala mo ba yan? Hindi! Ex mo ba yan? Hindi ah! Hoy, sino ka ba? Ako lang naman yung balot vendor. Inagawan nyo lang naman ako ng pwesto. Pwesto ko yan. Buster's gang. Come on everybody, let's have some fun.